Gusto natin mag-charity sa ating pinuntahan doon sa Bahay Ampunan Foundation sa Tabaco Albay. Ginupit natin yung mga bata. Ayun, namigay tayo ng libreng gupit. Siyempre. So, ayun, pahinga muna tayo ng 2 araw. At ngayon ay nag-reband keratin tayo. Okay? Nag-love shoutout mga idol. Big love shoutout sa inyo lahat dyan. This is a keratin hair treatment para sa mga sunog na buhok. So ayun, tuloy-tuloy pa rin ang ating charity. Ayun, may bigay tayo palagi ng libreng gupit. Ada? Ha? Ano ba lahat? Hindi na ba tayo sumakay? Ayun, may galap shoutout sa inyo lahat mga idol. Grabe. Yan sa kulay na buhok mo. Kaya makatulong sunod na therapy. Hindi matagal sa road. Share mo yung ano. Huwag mo share ng link. Ano mo lang, live po ako. Yung may oras lang. Kay Dalaw, salamat. Live tayo mga idol. Yung may oras lang. Kay Dalaw, salamat. Imbis na kasabay si Ate Dahi, lumayas. Dahil ito naman siya. Pag? Banggi na ngayon, maduman. Yan ang gigaran. Ano pinakala? Ay, pinakala ba natin? Maligya ko. Ba't mabutan ka kaya? Ayaw si Atimo Betchay. Hi Manoy, Tanzak, Ban Rabishing. Kumusta buddy? Ayun, nag-ano tayo, keratin with reband. Nasunog yung aking kuan. Anak? Doon si Mike. Nasunog na yung balat ko kaka pa araw. Ayun. Lagi tayong nasa arawan dahil gumagawa tayo ng bahay dito sa Bicol. So, ayun. May love shoutout Betchay. Manay, may love shoutout sa inyong lahat. Ayun. Kumusta na ang ating channel? Binabawasan tayo ng revenue ni Lolo YouTube. Anong nangyari? Patuloy tayong binabawasan imbis na lumaki ang ating revenue. Papariban Manoy, asan ka ba Betchay? Nasa Bicol ako, dito muna ako sa Legazpi City.
Dito tayo namimigay ng libreng gupit, ang ating charity haircut for the children and also for senior citizens. Ayun, bibigay natin ng libreng gupit yung mga matatanda, mga bata. Ayun, lalo na yung mga kagaya nila dahil hindi nakakalabas ng bahay. So ayun ang binibigay natin. Yawan ako digdit tabako. We, hindi nga. Baka matuloy akong tabako bukas. Magre-reban ako. Baka lang naman, baka lang. So, malamang tuloy tayo ng tabako bukas magre-reban. Kaya binubuhay ko yung mga namatay na buhok kasi patay na kakakulay niya. Nasubrahan. Na over na sa color ito. Bibuhay natin ng gamot na keratin. So sana mabuhay siya. Pag di nabuhay, samahan natin ng dasal. Kada so puro. Pagdasal natin na mabuhay yung buhok sa mga dulo. Dahil malala ang kanyang nakulayan. Punong-puno ng kulay. Sige, pa muna ng 45 minutes. Sige. May galap shoutout mga idol. Ayun, dito nga tayo sa Bako, Dargayo. Namimigay tayo ng libreng gupit. Nung nakaraan nag-charity. Charity. Doon sa sa mga sa mga bata. Doon tayo naggupit sa ano ba yan? Foundation ngayon. Kapag bigay na tayo ng libreng gupit sa foundation na ating pinuntahan sa San Antonio, Tabaco, Albay or City at iyo. Sana all binubuhay yung puso patay. Buhayin. Hindi wow. Buhayin. Sige, buhayin. Just type kapobre yan mga kapobre. Buhayin nyo ang ating channel dahil wala na tayong wala na tayong magandang nakukuha. Bakit gano'n na binabawasan tayo ng revenue ni YouTube? Ano kaya nangyayari? Tuloy-tuloy naman yung ating views. Tumataas yung ating views. Bakit gano'n? Dear Lolo, bakit lagi mong binabawasan ang aking revenue? Ano nangyayari? Paano kami kikita nito? Na tayo tuloy. May kalag shoutout. May nabang ating signal. Dalawin mo naman si Saan ba tayo nakakonect ngayon? Sa wifi pala to. Naki-wifi lang tayo kasi sige Manoy, ingat. Mabalitaan mo naman yan pag ako dahil magla-live ako bukas. Live ako bukas sa Tabaco. Ayun, malalaman mo lang yan. Lang kita betchay. Ayun. Ano yan? Sabi ko, huwag ka na mag-send ng link. Ba sinabi ko? Sabi ko, huwag kang mag-send ng link. Sabi mo kasi mag-send ako. Message lang. Wala kang sinabi. Babylon, Miguel Absarat Manaya. Galing na tayo Tabaco City. Nabigay na tayo ng libreng gupit sa foundation.
doon sa San Antonio, Tabaco City. Ayan, doon tayo nabigay ng libreng gupit. Ayan, nag-love shoutout sa inyo lahat. Hindi na ako nakakapag-live dahil sa bundok kasi, daan lang may nakaplay. Salamat Manay. Hindi ko na kayo nadadalaw kasi nga, nakiki-wifi lang ako ngayon. Sa bundok na ako nakatira. Kaya malabo na yung pagdalaw ko. So, sana maintindihan nyo na hindi ko na kayo nadadalaw. Dahil nga, doon sa tiniran na namin na doon sa tiniran na bahay na bago, ay walang internet. Walang internet. So, malayo ang connection. Buwababa pa ako dito sa city. Rose Marana, mag-love shoutout. Thank you so much. Salamat sa patamsa. Ayan, sa pagdalaw. Premiere, pasundot po. Ayun, pasundot sa premiere ni Rose Marana. Pero dalawin ko yung bahay niya. Premiere ni Rose Marana. Si Van Rabising din. Ayun, dalawin din natin. Rose Marana. Ayun, nag-live ako kasi laging binabawasan ni Lolo yung revenue ko. Palagi na lang binabawasan. Kawawa naman tayo. Parang lit na nga ng ating income. Di ba? Napakalit na ng ating income. Tapos, binabawasan pa tayo. Wala na matitira. Motivational talks. Damsak buddy, buti na kapag live ka. Ayun, nag-live shoutout, motivational talks. Wala, bihira na tayo makapag bihira na tayo tawag dito. Bihira na tayo makapag live gawa ng walang signal dun sa walang signal sa tawag dito, walang signal sa bundok. Ay yung ginagawa kong bahay ngayon dito sa Legazpi City, ang hirap na signal. Kahit sa data napakahirap, paputol-putol yung signal, kaya hindi na nakakapag live doon. Tsimpuan yung doon, yung signal. So, pangit naman kung magla-live ka, paputol-putol. Kaya naman, dito, habang nagre-reband ako sa city, Legazpi City, nakikonnect muna ako ng wifi. Kaya yung mga hindi ko nadadalaw, pasensya na po, ayun. Pasensya na kayo. Siguro pag naayos na yung bahay, papakabitan ko ng wifi. Kaya naman, mahirap kasi yung ginagawa ko charity. Kung saan tayo kung saan tayo pupunta, ang mga napupunta na bundok. Kaya mahirap na mag-live. Wala naman talaga signal sa bundok. Kaya ayun napakahirap sa bundok tumira. Or kung mapadpad ka talaga sa bundok na walang signal, ang hirap mag-live. Talagang titisin mo. Para yung iba nga binibidyo ko na lang. Nag-live siya na Van Rabising. Salamat idol. Ayan, pababa naman ay pasundot naman ng kanilang mga biyababang bahay sa may oras po. Ayan, salamat. So, bukas makakapag-live tayo kasi pupunta tayo ng Tabaco City. Doon naman tayo sa Tabaco City. Doon tayo mamimigay na mayroong
Kalayo ng kuhan. Kalayo ng ating wifi. Doon pa sa doon yung ating isa. Ayun, mga love, shout out po sa inyo lahat dyan. Meron lang akong chinecheck. Ayun, 11 views sa ating gupit kay sister. Ayun, naka 500 na pala yung live kahapon. Very good, very very good. 200. Ayun active po ako ngayon sa sa Barberong Gala. Ayun po. Ayun isa rin sa pinagkakabalan ko yung Facebook page. Ayun po. Barberong Gala, ayun, active tayo. Palagi tayong nagla-live sa Barberong Gala. Kasi, alam niyo naman, sa Facebook page, hindi na kailangan ng napakalakas ng signal. So, ayun po, pakisundan ang ating ginagawa araw-araw sa Barberong Gala. Ayun, palagi din po tayo naka-live sa Barberong Gala. Ayan, kung makikita nyo, marami na tayong views sa Barberong Gala. Ayun na lang po, inulit ko, lagi tayong live sa Barberong Gala kapag tayo ay nagbibigay ng libreng gupit. You are the reasons for me, stronger than the past. Very, very good ang ating views. Talagang mahataw. So, ayun, good news sa atin. Ang Barberong Gala ay mukhang aangat. Ayun. Pakibisita na lang ang ating Barberong Gala. Thank you so much. Natutuwa ako dito sa Barberong Gala kasi ang dami-dami laging views. Ayun. Ayan, thank you so much Van Ravishing. Idol, salamat. May titingnan lang tayo dito nga. Ayun, marami pang Ayun, punta ka bahay niya. Van Ravishing. Ang problema, ang hirap ng signal dito ngayon. Hindi maka-connect. Hindi makapag-connect. Ayun, ayaw. Ayun, lumabas na. Dalawin ko yung binabambahay ni Juan. Van Ravishing. At syempre si Rose Maranan. Nandito na tayo sa bahay ni Van Ravishing. Sa kanyang live. Ayun, idol. Dito tayo. Nakatambay tayo sa bahay mo, Van Ravishing. Magbabakas na lang ako dito. Uncle 3. Uncle 3. Mag-love shout Uncle 3. Vibes, family. Mag-love shout out po. The good vibes. Thumbs up po. Daan lang po. Ayan. Thank you so much. Kumusta ka na dyan? Kumusta ka na, the good vibes? I miss ko na yung Manila.
Parang gusto ko nang pumunta ng Manila, kaso naantay ko yung schedule ng Maynila. Hindi pa tapos na bahay niya. Ah, mahirap, mahirap, mahirap gumawa ng bahay. Napakahirap gumawa ng bahay. Sakit-sakit na ng mga muscle ko, ayun oh. Sakit na ng mga muscle ko. Mahal ba jacket yan? Mahal ang jacket. Pero na, may jacket na. I-type mo lang Uncle Tree ang just type Kapobre. Si na magbababa. Si Nightboat na ang magbababa ng bahay mo. Nakatambay ako ngayon sa bahay ni Van Ravishing. Ayun, nag-love shoutout Van Ravishing. So, ayun bukas makakapag-live tayo ng mahabang oras kasi sa ngayon kasi ah, wala pa tayong load. Kawawa pala kayo ang sakit muscle mo. Si yata to, si ating kaibigan na si Idol Rapi Tulfo in action. Si Idol to, si Idol. Uncle 3, salamat sa pagdalaw. Ayun, hindi na ako nakakapagdalaw sa inyo dahil ang hirap ng walang internet. Nasa bundok tayo nakatira. Mahirap matapos yung bahay kasi kinukulang sa budget. Tapos yung ating cellphone, binabayaran ko pa. Nagbabayad ako ng cellphone, Uncle. Palagpat ka, palagpat ka lang, Uncle. Anong palagpat? Ayun ang ating pandala. Team JC, ayun, may love shoutout po. Isa lang ang ating pandalawan. Nakatambay pa ako kay Van Ravishing. Ayan. Tinalaw ko muna si Van Ravishing. Dagdagay natin ang saging si Van Ravishing. Sino ako? Si si Team Ratratan. Ayun, may love shoutout sa Team Ratratan. Uncle, salamat Uncle sa pagdalaw, Uncle. Team Ratratan, may love shoutout. Ayun, mabuhay po kayo lahat. Maraming salamat sa pagdalaw. Uncle, salamat Uncle Nagbanlaw na si Bey? Hindi pa. Pwede na ito. Ano na yun? Oo, dumamli. Aday, bigyan na. Aday, natama na dyan. Tama na dyan. Ay, binigyan tayo ng pagkain. Libre pala pagkain dito. Dalawang beses na tayo dito nagpapalibre ng pagkain. Ito ang food ng Bicol, yung ginataan. Ayan, panoorin nyo. Ginataan, ayan Ayan punong-puno ng gata at ganito magluto ang talagang sagana sa gata. Ayan, ganito talagang dapat na gata. So, punong-puno sa gata para lasang-lasa yung gata sa gulay. Tikman natin The best talaga magluto ang Bicol kapag ginataan. Sarap. Ayun kitang-kita nyo naman yung gata. Talagang punong-puno ng gata. So, sinasabi ko sa inyo, the best magluto ang mga Bicolano sa gata. Ayun, napakalasa. Kaya pagkatapos natin dalawin si Van Ravishing,
Rose Maranan. Yung premiere ni Rose Maranan, mga idol. So yun naman mga idol. Oh, mahirap pa nga dito. Mahirap ang signal, malayo tayo sa wifi. Yung wifi na ating pinagkukunikan ay andun sa sa loob. So, tsaga-tsaga lang na tayo dahil nakiki-wifi lang tayo. Jam sa song, Miguel shout out. Kumusta ka na, Jam? How are you today, Jam? Kumusta na ang Bulacan, Jam? Ayun. Ayun, i-announce ko nga sana na hanggat maaari, yung mga magpapagawa dyan sa Maynila, sa buhok, huwag na sanang December. Kasi pag December, puno-puno tayo ng schedule pag December. Sana ngayong November na, pagbalik natin dyan. Pipilit natin na makabalik ng November dyan kasi maraming nagpapaschedule. Yan, sarap. Sarap mo ng gulay. Ang sarap ng gulay. Ayun, malasang malasa yung gulay. Punong-puno ng lasa. Okay lang, kailan ka balik? Ayun yung mga taga Bulacan at mga taga Maynila. Ihanda na ang inyong mga gamit. Ayun, mga birth certificate, ihanda nyo na dahil babalik na si Hype na Barbero. Babalik na dyan. Kailangan nyo ng 2x2 picture, pagbalik ko at birth certificate. Ayun, joke lamang mga kapatid. Maghanda na kayo, ayun, magpagawa kayo ng buhok. Kasi, hindi tayo makakapag gala kapag nagtagal tayo dyan sa Manila. Conditioner. Ayun, nariban natin yung napakakulot na buhok. Talagang super kulot ang kanyang buhok. So, nagawa natin ng paraan. So, sana, ayun, dyan ka na ba sa Bicol mag-stay? Hindi naman, the good vibes. Hindi ko, mahirap kasi yung mahirap yung tatayo ka ng bahay tapos palis-alis. Basta, ayun, darating ang panahon na magiging maayos ang ating mga plano. Kaya bang ating Panginoon may awa. Mangyayari ang dapat mangyari. Yun lang ang masabi ko. Mangyayari ang dapat mangyari. Tuloy pa rin ako dyan sa Manila. Kaya wala magsabi ng patapos. Basta darating ako dyan. And be surprised. Be surprised dahil I'm coming back to Manila. Malapit na. Nantay ko lang yung schedule ng ibibigay ng assessment. Kasi sayang yung assessment. Yung in-apply natin ng Canada, ayun, tutuloy natin yung pa Canada. So, wala kasing sabi yung assessment. Wala pa sinasabi yung assessment ng petsa kung kailan na matutuloy. Kaya doon ako nagbabase ng uwi yung assessment. Pangalawa is yung bahay na ginagawa ko dito
Ang hirap dahil wala akong katulong gumawa. Ako lang ang gumagawa. So, kanina nga, sumama naman ang pakiramdam ko. Lalo kahapon, lagnat ako kahapon. Dahil yung bahay, hakot ako ng hakot ng mga bato. Ayun, hakot ako ng hakot ng mga bato. Ako lang naghahakot. Kaya tingnan yung itsura ko, nangingitim na ako sa ano. Nangingitim na ako sa kakahakot, kakainit. Ang nangyayari, init, tapos uulan bigla. Doon tayo na dadali sa ulan bigla. Uwi pa rin ako dyan sa Manila. Lapit na yan. Antay ko lang yung talaga yung hudyat ng assessment. Petsa ng assessment. So sana nga matuloy na kasi ang usapan naman is November, October 2026 dapat ang assessment. Ang problema sa assessment, hindi matuloy-tuloy dahil hindi ko alam kung anong problema. Baka hindi sila nakakuha ng slot. Pero yung plano tuloy talaga na kumuha ng assessment para nga makapag-apply ng I mean para matuloy yung pag-asikaso papuntang abroad. So sana ayun, assessment na lang talagang makakapagpatagal. Ayun na lang. Pag nagawa na yung assessment, tuloy-tuloy na yung pag-apply natin ng Canada. So yung Canada naman kasi is pasado na tayo doon. Papeles na lang ang inaantay. Papeles na lang talaga. Wala namang iba. Yun asa na si Jam? Nawala si Jam Natay ko lang na maayos yung bahay namin dito. Kasi utos ni ate na ayusin mo yung bahay bago umalis ng Bicol. Alam niyo naman, ang barberong gala ay kung saan nakakarating. Diba? Saan tayo nakakarating? So hindi tayo mag-stay din sa Bicol. Dito muna tayo sa Bicol pansamantala. Nagkaroon na ka ba, ta? Ta? Nagkaroon na ka mo? Ito, oh. Kaya may pizza dito. Kaya pakaunin mo na. Makaunin mo na kita. Dito may pizza dito. Ano kayo?
Hiratin natin. Ano kayo? Ay, sarap ng ano, gata. Kain tayo ng gata. Ito yung ang paborito ng pagkain ng Bicolano. Yan, gata. Ayan. Delicious gata. Mhm. Sige, tama. Kaya mo? Laik to eh. Chicken mo din. Kain mo na. Punong-puno ng gata. Masarap. Okay, sarap ng luto ng mga Bicolana. Masiramon. Masiramit. Lamig kayo. Sarap. Okay, may ilap shoutout mga idol. Ayun. Kain muna tayo habang nagre-reban tayong buhok.
Ayun, shout out sa inyo lahat dyan sa Yokins family. Shout out, idol. Kain po. Ayun, Yokins family. Shout out, idol. Ayun na. Just type kapobre. Ayun, type nyo lang ang kapobre para si Nightboat ang magbaba ng inyong bahay. Ayan, pa-type naman ng kapobre. Maramit man. Diyan, diyan. Saan ka bumili? Doon. Masarap. Kuha na guys. May init pa. Masarap, te. Tikman mo. Doon. Sa Malari. Doon ka, pag ganun ka. Ayun, baba ng bahay siya, no? Si Yokins. Saan ba meron? 2,200. Meron din dyan. Welcome to Kaibaon. Ay, hindi ako tumingin. Ano to? May mga chicken. Mabili ka masarap. Nurse, ka bang si Magalap shoutout? Ano ba yung, ano ba yan, Kadis? Madaming cheese. Ano, ayan ba yung ano, membership? Ayan ba yun? Kaya nagkulay ano? Kaya nagkulay green? Unahan na kita kasi promise ka ng promise pero wala pa rin. Aroy! Aroy! Hindi ko masikaso ano, Gcash. Gagawa tayo ng bahay. Wala na naman signal lagi dun sa bundok. Dito, wala na naman signal lagi dun sa bundok. Dito, may signal sa baba. Sa city. Ginagawang bahay. City. Ginagawang bahay. Kwan, walang signal doon. Kaya hindi ko magawang mag-live. Naunat na yung kay Jamba. Oo, unad na. Naunat. Yan, padiditan Naunat. mo ako palagi. Joke lang. Naligo mo na yan. Oo. Eh, mag-member kayo kay, ano, kay Gcash mga Baksa. kababayan. Nakakita ako ng... Kumusta ka na, ano, Madam Nercy Kabangsi? Namatay sa... Ang aking kaibigan na maganda. Si Nercy Kabangsi. At mabait. Mabait yan si Nercy. Kaya para kumakapi ng ulo ko. Gusto mo na ako, baka kalimutan mo lang ako. Ako nagkakapi ng ganito sa bigyan ko mo. Kalimutan mo lang ako. Kumapit ka. Mas ko din yan. I promise you. Makasakaso ko din yan. Hindi nga ano, namatay sa riba. Sa plancha lang. Focus kasi ako sa paggawa ng bahay kasi Hindi na kaso. kaya madali ko na matapos Talaga sa anit. dahil Nasa anit. hindi na ako nakakapagtrabaho na maayos dahil sa ginagawang bahay. Nagtago, ano? Ayun yung katotohanan. Pag ganun kasi may namamatay talaga. Palagi tayong pagod sa ano, pagpukpok ng kung ano-ano, pagbuhat ng mga bato, mga buhangin, Ilalagay yan sa buko. Kaso ilalagay mga kahoy, ayun. hindi sa anit. Palagi pagod. Sa buko lang. Pero matapang masyado yan. Lisa, patay talaga dyan. Ito yung nakuha. Ano boy? Nilin mo na sa'yo para sa mama? Ano? Yung paras. Ito para. Ang sabak ko. Ano yun? Kulay green kanina may nagpasa. Kapobre. Yan, Gcash. Member na kayo kay Gcash. Hindi, ayoko na. Kain ka sa pizza. Kumain ka na kanina. Nercy Kabangsi, ayun, magilap siya. Parang DSW. Pinampun lang. Patay na signal. Kaya. Pinampun lang. Yan po lang pa samantala Hindi yung mo iba. pinagupit yung buko. Ayun. Mga ba? Papakeratin mo yun para shiny. Hindi nga babalik ng Manila pa din. Babalik nga ako. Babalik. Tapusin ko lang yung bahay. So,
Walang ano, kuan. Walang wala pa kaming assessment kasi pag may sarap. Ayaw kain tayo nursing si yung mga magpapariban nga pala dyan sa Maynila. Sana ngayong pagbalik ko. Magpariban na kayo. Dahil sa ating free haircut. Free haircut everywhere. Huwag mong gamitin yung ipon tambay yan. Kasi maliditik yan yung YouTube na isa lang. Huwag kang magtambay. Sasabihan ka lang. Ayaw kain tayo kain. Paparaming kain mo kasi masarap yung ulam. Saka masarap kumain ng tag-ulam. Ano, kaya mo, basahin mo yung pangalan ng pizza. Yan ba yun? Kaya bigyan kita ng 2 tambay for your WH. Salamat Manoy. Minukbang na ni Lolo yung revenue ko. Wala na masahod. Nakakatamad na tuloy. Nakakatamad na. Dapat talaga sa YouTube, active na active ko talaga. Kasi, pag di ka nga active kay Lolo, minumukbang niya yung Idol, G. Cadiz. Type mo lang ang kapobre. Naubos ko yung ulam, ang daming ulam. Yun ako na yung nag-chat dito. Kate, sayang bahali na pala ako sa Ano maali? si Kate. Pumunta? Pupunta doon? Paalis na din siya bukas. Andyan siya. Nagpagawa. Ang gumawa nun si Tubig na. i-message kita. G. Cadiz, i-message kita. Message kita kung paano ha. Nagpagawa lang din ako. Wala tayong signal. Paano ba to? Send mo yung sige. Arjon Dibelos.
Napadaan si Marjon. Kapobre. I-chat kita ano, idol G Gadis, ha? Kapobre, ayo. Isa-isa lang ang baba. Maraming salamat mga idol sa pagdalo. Flag 5 ayo. Bigyan lang shoutout Katya Park. Katya Park, kumusta na madam? Anong balita sa'yo? Madam Katya Park. Ayun, bigyan lang shoutout. Biran tayo mag-live. Biran na. Ayun, bigyan lang shoutout po. Katya Park. Just type Kapobre. Katya Park. Thank you. Bye. Just type Kapobre. Ayan po. Thank you so much sa 5 million viewers in the house. Ano dry? Nagkaw ka na? Sige, bugsakan mo ka. May kuto. Ito may kuto. Kasud man ako na kulaon. Saan ka hawa? Pag-agad. Saan ka na hawa? Ang panganin kay Biyang kagayo. Oo, tadako na kuto si Madakulaon ako to. Kadbati biyang ka. Sabi ko nga, ginirab ko. Nanganali. Di, mansana. Ano lang ito? Luminayog ito. Ito. Makaapit man. Kaya wad naulog ito dyan. Iyo, pero hindi ka ba nagkaturo ka eh? Iyo. Naulog ito dyan. Tapos mulag sa payo sa bit. Ay, merong 2,280 si Yukins. Ayan. Type nyo lang ang Kapobre. Ayun. Just type Kapobre, mga Kapobre. Ay, maraming salamat sa Strengths Recovery. Mag-love shoutout. Hello. Kamu sa aga. Hello host. Ayan, thank you so much. Strength Sana mo Tabako. Strength naman kayo. Recovery for coming. And Saan sa tabako? good evening to you. San Pedro. Here out Chat ko kanina. Meron daw isa. Family String. Sasabay pa daw. Family String Recovery. Just type ko pobre mga idol. Family String, just type ko pobre. Abo, pag nagbanggit kiling ka, tigil ganda. Sino yan? Yung ano yan? Yung palikitan ko yung Koreana. Koreano. Yes, sure po. Ayun, Yukins family, kapobre. Uy, nagaan. Iyo. Kayo na. May kuto na naman. Dito tayo Iyo. malapit sa internet. Malayo kasi yung internet. Bawal kasi tayo dun sa loob dahil maamoy nila yung maamoy nila yung gamot. May bakas na idol. Ayun, may bakas na daw idol. Mamatay na yung kuto. G Cadiz. I'm done, Yukins Family TV with bakas. Ano, may kuto pa kaya ako. Family string, just type ka pobre. Ako, ang laki-laki pa naman. Night boat will drop your house. Ganun siya. Oh. Tumunog. Malakas. Yukins, done na sa'yo si done na sa'yo si G Cadiz, ang ating idol.
Lagyan mo na yung book ni ate. Salamat, idol. Ayun. BG po. Ayun. Thank you so much. The good vibes. Ganyan. Oo. Hindi ko alam. Ano oras ba? Ayun, mag-alas 8 na pala. Magpas ka, te. Mabaho talaga to. Ayun mo. Mamaya ako na ka lang. Masyadong maamoy pag ano, marami. Okay. Sa dulo, lagyan mo yung dulo. Okay. Mas brand rubbishing, galing na tayo sa bahay mo kanina. Salamat idol sa ano, patambay dyan. Maraming salamat sa inyo. Oh, Lina, ganun mo na nakansiyan ta. Yun, nakabad na ito. Maplansya naman sa ito. Kailangan ng ano. Ikit na lang kayo dyan. Ipapasok ko yung dito muna banda. Ay, gusto si ate. Sa isang pangugas. Hindi ka daw ang cellphone to. Arayo ng internet. Magano muna kayo dyan ha. Bala na kayo dyan magdikit-dikit dahil ang layo ng internet kaya mamatay. Dito muna yung cellphone sa loob. Ay, maraming salamat ha, Gcadis, Van Ravishing ha. The good vibes, thank you so much. Maraming salamat sa inyo. May gagawin lang ako at nilapit ko lang yung cellphone sa internet kasi namamatay lagi eh. Ayun si Bianca. Bianca. Boy, apa na tayo si Bianca? Biyak! Biyak! Long! Paano ko tidak ada sa bulok? Yan, ito. Gaganan yung taro. Yan, malala. Aduan. Nagigibong mo dyan. Bahkan nih kan 3.000 win nga nagapod ako sa akin. Sisi. Wala signal. Mag-birthday ni pinangalit ang gawa si Gabriel. Kung hindi siya sida.
Ano ang pagkatulog? Nandito. Ako man ang tarasyan ko. Ikaw mo, gusto mo yung sinyo, hindi lang sa sakyan, hindi sa tawag na nalita. Sinyo, dyan. Pumunta naman niya. Bahay, siguro may mga 20 rin dito, 30 mil. 30 mil, ano? Kulang. Mga 50. Susulan mo tapos ikot na ako.
Lakaran mo muna. Hindi na ako makakit. Baka may bumukas. Sarap ko lang ha. Pakita lang mo. Paligid yung bang. Kami iba pa sa kanto. Marami. Kulay-kulayan mo mga fruits kayo pag may iba na naman pagkakapulot sa ang kulay niya naman kasi ang kulay mga brown ano ang pigkulay naman kaya mga makulay nilulunong galing na si Arash black color ka.
Nakapwesto yan, oh.